Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah, mas dumadami ngayon ang mga kababaihan na yumayakap sa pananampalatayang Islam. Makikita natin sa TikTok, sa Facebook, sa Reels, at sa iba pang mga social media. At dumarami rin ang mga katanungan patungkol dito. Isa na rito ang mga katanungan na bakit daw marami ang yumayakap sa Islam sa kabila ng mga haka-haka na marami daw ang bawal sa Islam. Sa katunayan, ang mga ipinagbabawal sa Islam ay ipinagbabawal din sa ibang relihiyon, tulad ng pag-inom ng alak, pagkain ng baboy, pakikipagtalik sa hindi asawa, pagsusugal, at iba pa. Ang kaibahan lamang, ang mga Muslim ay tumatalima at sumusunod sa mga pinag-uutos ng Islam at umiiwas sa mga ipinagbabawal nito. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.